우리는 왜 해? 넌 이런 짓을 왜 해? 라면 넌 나를 탓해. 나도 내가 왜 이러는지를 몰라. 너가 날 제일 몰라줘. 가끔 쓸데없는 말 또는 상처되는 말 내게 아무렇지 않게 꺼내 Cause I'm dirty 거리 둘게 I'm sorry 그래도 취있을 때면 아직도 넌 나의 darling When I wake up in the morning 텅 빈 자리 Where did you go? 남아있던 너의 향기 너의 온기 Everything is gone 애써 웃음 짓고 있지만 다 알아 금방이라도 넌 울 듯해 문득 모든 게 서럽게 느껴진다면 내게
Yeah. We're gonna do a live update with this. What are you doing lately? This day. Swimming. Kasi meron Swimming. kaming, swimming pool sa backyard. Ako sama lang araw-araw. Nagja-jacuzzi. Ay, siya nagja-jacuzzi, ikaw? With Sydney. So, what are you doing late? Watching movies. Watching. Oo nga. Do you have any kwento? Because you went to a trip with Ate din. These two went to a trip. So, what's your TMI with the trip you went? Ayun, nagising kami ng alas 3 ng madaling araw. Ayan. Tapos nag-Roblox kami ng nakakatakot. Tapos Kayo dalawa? sumigaw ako. Tapos? Tapos lumabas kami. Doon ako Lumabas kami, mga alas 4 ata. Doon kami sa labas, sa gilid ng pool. Ang lala, kwentuhan lang. Para 모든 게 서럽게 느껴진다면 내게 기대어 행여나 그대 외로움에 날 찾아도 같은 곳에서 기다릴게 바보같이 착하기만 한 나를 Focus. Nalagyan mo sa nito. Makan ba tayo? Hindi masarap. Hindi ko kasi sa akin, may mainit eh. Current trip ngayon, para sa Sam Brothers, pero malambot yung pakay niya. Ganyan yung sinabi ko. My rate is ID, It's out of 10. Di ba sabi mo ako? Start na ito. It's mid. Focus. Ay, ang ganda naman. Rate it nga, girl. Siguro ngayon, 6 lang. 6 lang. Hindi siya mainit. Painitin mo nga, girl. Painitin mo. Final verdict, 6. Hindi mas malakas ako kay Francis. One, two, three, and four. I woke up 8 or 9. I'm dry in my favorite jacket, thinking my bag, running to the verge. Promise making it within one place, counting birds on the tree. Every day I live in my own world. 바보 같은 생각이야 알아 멍청해